Ang gagawin natin ngayon is yung long sleeve shirt with placket, zipper, and fly. Lahat ng placket, yung ano niya, yung fly niya, yung collar niya, then yung placket lalagyan natin ng pilon. Then plancha, kailangan dikit yung pilon. Ayan. Then, yung fly niya, i-fold natin siya ng 1 cm para sa, zipper. Then, after that, yan, kailangan mag-kiss siya, yan. Then, after that, yung sa single, kailangan 1 cm siya. Ikakabit natin yung walang pilon na collar doon sa fly niya. Yan, hindi natin siya isasagad ng tahi. Then, next, yung edge yung laylayan nung fly, kailangan nakatahi na. Then basting nung pinagdugtungan ng fly at yung collar para mabuka siya. Ayan siya. Yan yung magiging outcome niya. Then next, overlock natin yung edge nung fly para malinis. Yan, kabit na natin yung zipper. Dito lang sa alay. Hindi natin siya kailangan isagad. Kahit mga tahi lang natin is mga 1/8 lang. Basta kakabit lang yung zipper. Pantay lang siya sa edge nung fly. Kailangan pa rin. Ano yun? Yung parang yung parang ganun kasi talong dito, pinapang suki, tapos pwede rin magpupal yung silog. Reaper? Pang-suki? Ano nga yun? Reaper. Reaper ang nakapula. Pang-pastas. Pang-pastas. May pula. Basta yung may parang natin. Ayun yung reaper. Kailangan plansyahin natin yung placket niya. Hatiin sa gitna. Ayan. Then, yung body, kuhanin natin yung center. And then, cut yung gitna. Huwag masyadong isagad. Huwag masyadong babaan yung cut. Kasi baka sumobra naman sa zipper natin. Then, okay na yan. Then, ikakabit natin yung collar niya. Next, yung collar na may pilon. Same pa rin. 1 cm. Hindi sagad sa shoulder. Iwasang pilipit yung collar. Ayusin. Then, ayan, hindi nakasagad sa shoulder. Then next, tacking natin para ma-flat. Tacking. Ayan, nakatacking siya dapat. Then next, placket. Kakabit natin yung placket.
Start sa baba. Ang placket natin is nasa 1.5. Gagawin natin siya na hatiin natin sa gitna or kahit na 7 millimeter gitna. Start sa baba. Then kailangan pantay-pantay siya. Tapos, yung gitna niya, kung 7 yon, kailangan yung magiging gitna niya, gitna ng tahi, doon sa kabila, tsaka dito sa kabila, is 1.2 man lang, or 1.2 centimeter. Ayan. At yung pinakadulo niya, kailangan pantay. Kailangan yung allowance natin, kailangan pare-pareho yan doon sa placket para maganda yung labas niya. Then, kailangan yung ano niya, yan, nilagyan natin ng ginupitan, then tacking natin. Pa-triangle yun, parang pa-slant yung cut niya, then tacking. Kailangan pantay siya. Ayan, yung sa collar, tsaka yung sa may placket pantay. At yung placket natin, kailangan mag-kiss doon sa 1.2 na yon na ginawa nating allowance sa gitna. Then, tapos na yung placket natin. Next, yung kakabit natin yung zipper. Taking muna natin siya sa taas. Kailangan nakapalaman yung ano natin. Okay na yun. Nakapalaman yung diretso na yung placket. Kahit 100 lang. Ayan. Yung placket nakapalaman doon sa zipper na yon. Ayan siya. Ganyan. Kapalaman. Taking natin siya muna. Daan lang. Next. Tahin na natin yung collar niya. Yung buko ha, baka dandaan kasi may ano siya, ano sa taas. Meron ang buhok, pwede maputol yung karayan natin. Dahil malaki naman yung collar, binawasan natin siya. Dahil mas prefer nila yung medyo mababa lang yung pagkastan ng ano niya. Neck. Kailangan pantay yung baba. Ayan. Para pag nagkabit siya sa body, hindi siya kulubot. Hindi rin siya twisted. Kailangan ayusin yung collar. Maganda na? Parang pangit nga sinsing. Kulubot? Pwede naman siyang, kung gusto niyo naman yung medyo mataas ang ano niya, yung pagka-collar niya, yung neck, pwede niyo naman itaas yung zipper para konti lang din yung allowance na makukuha niyo sa taas. Hihila naman niya na gawin yung mga ang kain niyo is 1 cm. Pwede. Or 7 mm. Ayan. Then yung susobra na lang, dahil mas gusto nila yung ano, gupitin na lang, huwag lang sagad para mayroon din siyang kapitan ng topping natin.
Bawasan mo nga itong buko-buko na yan. Para hindi masyado magat. Bawasan natin yung umbok para hindi masyadong makapal yung taas niya. Ayan. I-join shoulder natin yung body. Ayan siya. Then, after that, ikakabit na natin yung collar niya. Kasama na yung diretso na dahil naka join shoulder na. Kailangan pantay yung gitna. Dapat kunin muna natin yung gitna niya para pantay. Bawal hila. Then, pagkatapos, planchay natin para ma-flat yung sa taas. At pag nag-tapping tayo ng 1/16, hindi naman siya babagsak. Then, tapping natin ng 1/16. Kailangan hindi siya hila. Then, sunod natin yung pagkatapos nyan, isunod natin na yung ayan, after natin mag tapping sa collar, yung fly tsaka yung body, tataking natin yon. Ayan, yung sa may ayan, hindi siya aabot ng shoulder. Body, fly, tsaka yung sa collar, tapping natin yung sa unahan. Hindi nakasagad doon sa may placket, then hindi rin tayo aabot sa may shoulder. Then next, yung natin, yung tapping natin sa zipper. One shot tayo dyan. Kailangan maganda yung pagkakatapping natin. Hindi siya babagsak sa ilalim. Hindi rin kailangan patong sa zipper. Kasi kapag sumobra tayo ng sa zipper, magkakaroon ng overlapping yung placket natin. Kapag naman kumulang, lalabas naman yung zipper natin. Dapat kiss lang yung placket, hindi kita yung zipper natin. Kailangan may siya, lalagyan natin siya ng nuts. Yung nuts niya, nasa front siya bago ang shoulder. Para yung natin, yung dulo ng ng fly natin, masok natin sa collar. Hindi siya kita. Ayan na siya. Then tap. Then ku-close natin 1/16. Kailangan medyo yung body natin medyo hila ng konti, then tulak yung ibabaw para iwas kulubot. Mas maganda kung yung pa-fold natin is naka-plancha din para alam natin yung allowance na titiklupin para sa 1/16 sa close collar natin. Then next natin yung yung combination niya, lalagay na natin, ikakabit. Combination yan sa body. Back isang sa side lang siya, kasama na sa sa back and front.
Next, i-close natin yung sleeve niya. Close na natin siya. Then, kunin nyo yung gitna. Kunin ang gitna, lagyan ng nuts. Then, ikakabit na natin yung attached sleeve. Attached sleeve na siya. Yung paling niya, kailangan magkatalikuran. Yung paling nasa back and yung isa nasa front. Next, hemming ng laylayan ng sleeve at laylayan ng body.